Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. So magandang araw mga Koragon. Yung araw na to ay wala tayong trabaho sa construction. So hindi pa ako nakakabalik. So may challenge ako sa mga kapwa ko construction diyan, sa mga kapwa ko Koragon. So pagdating sa bahay, so dapat ganito gawin niyo para self defense sa bahay. So yung gawin natin ay shadow boxing tayo para kung ano man ang mangyari, kaya lang tayo self defense tayo. So shadow boxing na tayo. So, kailangan natin itong gawin dahil kailangan di tayo magpapaandar sa mga nasa loob ng bahay. So, kailangan natin mag-shadow boxing para nilaban. So, accept challenge to sa mga kapwa natin construction boy, mga Koragon. Till it's cool, just cool, into the mouth. So, Nice. kung ginapawisan na tayo, siyempre magko-costume na tayo para sa gagawin natin dito. So may gagawin tayo eh, dahil mahirap yung gagawin natin. So talagang kailangan, kaya kung ano mangyari, self defense tayo. Self defense tayo sa mangyari. So huwag nyo nang itanong kung ano ko, nagpo-vaccine. Kasi wala yan, ano lang yan. Challenge lang to sa mga kapwa ko. Saksyon. So kaya, hindi may pawis na. So ang gawin natin, yan, panoorin nyo. So ayan mga Koragon, ayan. Ayoko eh! Kapag gusto na tayo. Ayoko So, eh! siyempre, Napakukul! gagawin natin yung challenge natin sa mga kapwa natin construction, sa mga kapwa natin Koragon dyan, na alam nyo na, yung gagawin natin. Siguro hindi nyo pa alam, o alam nyo na, panoorin nyo kung ang gagawin natin ngayon. So tara, let's go! Gigil na ako eh. Ito yung gagawin natin ngayon. Kasi kanina pa ako tinatawag. So, ngayon gagawin ko na. Kasi kanina pa eh. Gigil na ako. Ito. Ano din? Lumasin eh! Hoy! Ito wala. Tara kasi kanina pagalit yan. Tara. Tama tayo. Gigil ako eh. Ayan. Ayan. Oh, yan na yun. Yan yung gagawin natin. Oh. Ito. Oh. Nakita yan. Yan ang gagawin natin kasi kanina pa eh. Nanggigil na ako. Baka na mangyari sa amin dito eh. Turuan natin para matapos na. Panay ulan. Tapusin natin. Tara. Yan. Umpisa natin. Alis dyan. Aring gibong ko. Alin na dyan. Nanggigil lang ako sa imo. Nakuha tayo ng upuan. Para makapag-relax tayo. Yan. So, ganito gawin natin, yan. Kaya naganda ako sa ano man mangyayari, nag-shadow boxing muna tayo para alam natin yung gagawin natin. So, ganito yung gawain ng mga Koragon.
Accept challenge to sa mga kapwa ko construction dyan, sa mga kapwa ko Ragon. So, naiilang ako. Kasi nakikita yung anak ko dibdib. Nakikita eh. Pa natin, konti. Yan o. Ang dami. Alam mahulog! Alin na pa ako tawag. Alin na pa tawag sa akin. So, bilisan natin para matapos na. Akala niya, di ako marunong. No. Till it's cool, Easy. just cool, into the mouth. Nice. Pusin na natin yan. Ganyan lang yan, no? Oh. Napakadali lang yan, ayan, no? Oh. Oh. Simple. Oh. Yan, oh. Oh. Simple lang. Makan. Ubus tayo eh? Ha? Tama lang yun. Oh, bilis lang. Times marinig ka. Marinig ka, mati ko naman ini. Mati yung bagay ini. Pero bilis mo natin ka, bat. Ay, para pa yung masama naman. Yan, oh. Basic. Pusnaan! Di ba? Ganun lang, tapos na. Oh. Ayun ang... Arin, Ito mo yung salita. ito. Oh. Ano? Paano? Dali na. Ano yun? Sorry, ito na yun eh. Ha? Ano ito na yun eh? Nagbulag. Ano ba talaga? Ha? Alin ko? Ano lang, okay. Bilis, nagigigil ako. Ayan. Brason. Kailangan talaga. Yun mahirap eh. Kaya... Puti, babrasin natin. Yung pinakayaw ko eh. Yung brush. Hirap naman ang buhay na to. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Chlorine. Yung chlorine eh. Udah kayo ilalagay ba? Ba't wala? Wag. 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 Wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Kala niya gusto ko maglaba, ayaw ko eh. Napilitan lang ako.
naman. Ang daraw. Siya ang dapat ang gawin natin pag uwi natin ng bahay. Pag galing construction ng mga trabaho. Dapat ganito oh. Nakita niyo ako. Pero bago nito gawin, mag-shadow boxing muna kayo para alam niyo yung mga self-defense. Para iwas ano. Pagka sakaling magkamali tayo, mag-protection tayo dito sa kasama natin. Yan. Nalay ibu. Yung paborito ko eh. Pinaka-paborito ko maglaba. Linis. Princess. Till it's cool, just cool, into the mouth. Ayan o. Nice. Ayan ang labaw. Napakasimple lang o. Shampoo ini, shampoo. Lumayan na. No. Tama yan? Saan yan? Sa inyan. Ano man tsaka yan? Malay ko man sa imo, ikaw nagsusunog. Ano man tsaka yan? Tama, nalika na magkado malaban. Oh God.
Kaya niyo to? Ha? Kaya niyo sa mga kuha natin dyan Oragon? Dali-dali mo niya, tamasak na ka pa. Ha? Oo. Ka pa. Matapos pa rin ito, mag-assign pa ako. So, kaya kailangan nating kunting aral sa set defense para magkayarian man, may laban tayo. Yan, malinis yan. Tapos rin sa wakas. Agod. Talaga pa kanda yung liig ko. Hindi niya alam. Nag-practice tayo sa loob kung paano. Ano? Oh. Kala niya hindi ako handa. Subukan lang niya. Bata, sige, kuran. Ayan, tapos na oh. Ano tayo? Tayo, hindi. Tapos, ini. Wala tayo ni. Iba pa sa bati nga ni. Bali. Tapos wala tayo ni. Wala. So yun magbabalo na tayo. Tatapusin na natin yan. Basa na ako.
So yun mga kuragon, tapos tayo. Yan. Nakapagbalaw na tayo. So kukuha na tayo ng hanger. Kuha tayo ng hanger. Tara. Ha? Hapon? Oh, sinong hapon? Princess, hapon? Oh, hapon. Takuha tayo itong hanger. Yan. So yun, accept challenge tayo ngayon. Kung sino yung accept na akin challenge sa pag laba sa mga kapwa ko dyan, Uragon dyan, mga construction boy. So naglaba tayo. So yun, maraming salamat sa suporta.